What's up mga kawaray? Welcome to my vlog. Reballer nga pala. So dahil bonus live ka syempre. So may laro kami ngayon dito. Pagkatapos nito, sunod na kami. Mga kawaray, please like, subscribe na po. Hit the bell. Para lagi kayong updated sa mga i-upload namin video.
Wow!
Labas, depensa, labas.